Hello guys, nandito ulit kami sa sa Quezon City, yung kinuhaan namin ng sasakyan. Try ko itanong yung mga price. Para sa mga nagtatanong kung mga magkano yung price ng sasakyan. Try namin tanong. Oh, ano to, Sam? Vios. Magkano siya? 450. 450 ready grab. Ready na siya. 4 grab. Yung Montero nyo po, magkano? Montero yan. Siya ano to? Ay, yung ganda nito. To, Montero. Mamaya tatanong natin yung price. Nag-uusap pa sila. Parang sasakyan namin yung kulay. Dami ito. Ito ang ganda rito. Kaya naman. Ayoko nung ganyan kulay. Kulay takari ko yan minsan. Hindi, brown sa'yo na yan. Okay. Tapos Ito. 750. 750. 2015 mo. 2015, 750. Tapos 2019, 1.3. 1.3. Yung mga ganun nyo, yun yung malalaki, yung parang, ano na yan, van. L300. 2015 model yan na deluxe. 500. Ha? 500. 2015 model deluxe. Naririnig naman. Ano ito? Adventure. Ganyan po, adventure. Kasi yan 650. Pag-grab 650. Ano pong model yan? 2016. Ito 1.3, no? Yeah. 2015 model. Nakakalagay dito. Hindi, 750. Pwede na to. Oo, pwede. Ito na lang hintayin ko. 2019. Baka pag next year. 1.3. Next year. Magkano to kapag inulugan mo ng brand new? Tapos, Tong accent, grab ready. 620. 620. Makinis. Tingnan natin pati sa unahan. Paano, Che, pag ayaw mo i-grab? Paano pag ayaw mo naman i-grab? Depende talaga kung anong model sa price ng sasakyan. Ito, makinis na makinis. Walang damage. Manual siya. Tapos, diesel. Na namin ni Ate. $720, no? Kunin ko na to, Che, bukas. 2018 pa lang. Iba-iba naman to. 2018 model. Yung? Yes. Bakit? In-order ko sa Hyundai, oo. Gaya ng Mitsubishi tsaka Toyota. Toyota. Yung nakaraang punta namin, wala na yung mga nandito na sasakyan no nakaraan. Bago na to lahat. Kaya yung nakaraan, hindi ako naglagay ng price. Kasi, mabilis silang maubos yung mga sasakyan nila, lalo yung mga grab ready. Yan. Tapos, mas latest, mas mahal. Pero magaganda yung condition ng sasakyan. Tapat yung makikinis pa. Yan. Hindi ko na tinanong lahat isa-isa ha. At least may idea na kayo. Yung mas latest, tsaka sa model, kung anong klase sasakyan. Etong accent, sabi nung bayaw ko is Hyundai. Medyo mahirap daw yung pyesa nito eh. In-order pa abroad kapag nasiraan. Kaya parang ayaw niya ang bako. Hindi, yung sasakyan. Ito, yung gas. Ay, kuya.
Ako mga tayo pala. Sabi natin, hindi ko na musik ka. Bulit yung lahat ng mga ano ko, mga detalye ng mga Sakit mo wala na ako sa dito. Lahat to, Sam, isa-isa kukunin mo lahat. Ay, mga tinanong mo lang. Ay, si Kuya pala yung Oo nga, si Kuya. Tumitingin siya. Ay, storbo kami, Kuya. Oo. Munchkins. Ang gala. Chi. Ito buntis. 60,000 daw to, Chi. Oo? Paano mo nalaman buntis yan? Sabi niya. Ay, ang cute! Garfield! Hello! Hi! Papakabit na rin kami ng dashcam. Dito rin to sa Quezon City. Fresh ka pa ba, sis? Kuya natin. Picture ba yan? Vlog yan. Ay, Chi, huwag mo baliin. Chi, huwag masakit. Hindi, may dumi lang ako. Ngayon ko lang ang bibilin ko pag Ha? ano itong cash cam lang ang bibilin ko pag mas mura yung bago. Reverse daw.